So, natapos po yung activity 1 natin. tapos yung activity 1. So, start na tayo ng discussion natin sa lesson natin today. Kaya na makikita nyo sa screen. Parallel lines, transversals, and formed angles. Sa so, normal pong situation, kalimitan, umabot ng mga dalawang araw lang siguro. <laughs> so, hindi balance talaga yung ah uh, pag ano pagdi-distribute ng mga lessons. Anyway, it patuloy tayo. Uh, tingnan natin kung ano ba yung matutunan natin ngayon tungkol sa parallel lines, transversals and form angles. So, yung parallel lines ay alam natin yung lines uh, relationship ng line na hindi nag-i-intersect. Kagaya ng makikita nyo sa larawan, Itong line AB at line CD ay parallel lines. Ano po? So lines na hindi magi-intersect. So ang parallel dito ayon nilalagyan po siya ng solid arrow placed in the two lines to indicate that they are parallel. So kapag mayroong mga diagram ng parallel lines nilalagyan po ng arrowheads na gano'n para i-indicate para ipakita na parallel yung line AB at line CD. Okay pa? So, next natin. The symbol, yun. Yung symbol na yun, dalawang line na uh, parallel din. is used to indicate parallel lines. Actually, do sa word na parallel, may parallel lines din. Ayun, no? Yung tatlong L. <laughs> so, as you can see, ito yung symbol niya. Line AB is parallel to line CD. So, yan po yung parallel lines. Coplanar lines po sila that will never meet. Hindi sila magsasalubong kahit kailan. Can you cite some examples of parallel lines that you can see on our uh, on the our surroundings? Anyone? Nakakita ba kayo ng parallel lines sa uh, paligid natin? Who can give some examples? Kindly raise your hand so that I can call you up. Pwede niya gamitin yung raise hand feature para mas makita ko. Anyone? Yes, uh, Catherine. Catherine. Ay, nawala. Yun, tama, no? Sa tracks ng, ano, train. Uh, railroad tracks. What else? Pinaisip kayo? uh, sino yan? si Chelsea. Bigay pa ng example. Pwede kayong magbukas ng mic. Pwede kayong sumagot. Poste ng bahay. O, oh, pwede naman, no? Mga poste, pwede silang parallel sila sa isa't isa. Minsan, nangyayari yan. Sino pa? Si Michaela. Kalsada po. Okay, ano doon sa Kalsada. Yung mismo kalsada. Oo oh, tama no, parallel 'yun. Yung kabila, yung kanan at kaliwa. Meron kasi nadaan doon sa kanan, meron pabalik naman doon sa kaliwa, pero parallel pa rin 'yan. Ano? Yung mga linya din doon pwedeng maging parallel yung mga nasagit ng linya. Ay, okay, so 'yun yung examples ng parallel lines, ano. Hindi sila diretso lang sila hindi sila magsasalubong. 'Yun. And sa parallel lines ma uh, hahati natin siya sa ilang parts. Merong tinatawag na exterior. Yung exterior ay yung part kung saan nasa labas siya nung parallel lines. At interior, yung nasa loob nung dalawang parallel lines. Yung tinatawag na interior. So, paano natin masasabi na hindi siya parallel lines? Kung, kailan siya hindi parallel? Yes, Sini? Pag pa nagsalubong na. Okay, very good. So, iba nang tawag doon. Ano nga tawag kapag nagsalubong? So, katulad nung nasa illustration natin ngayon, hindi yan parallel. Anong tawag kapag nagsalubong? May tawag dyan eh, na discuss natin yan last week. Ano nga ba yan? Si Mark. Sige Mark, anong sagot mo? intersection. Okay, yun yung point nung pagsasalubong nila. Pero ang tawag talaga sa kanila intersecting lines. So kapag may intersecting intersecting lines yung tawag natin kapag nagsasalubong sila. Parallel kapag hindi. So example ito, hindi siya parallel because they intersect each other. Ngayon, ano naman yung transversal? Yung transversal naman ay pwede daw maging line, ray, or segment. So, Pwede siyang maging line o kaya mga subsets ng line. So, basta linya siya. Ano? Kaya lang simple. Hindi siya pwede maging... Uh, sorry. Okay. So, hindi nga siya pwede maging plane. Hindi, lang, hindi siya pwede maging point lang. So, yun po yung transversal. It intersects two or more coplanar lines, rays, or segments. Magbigay tayo ng example dito. So, ayan daw. Meron tayong parallel lines dito. Yan yung transversal. Ayan. So, isa siyang line o kaya pwedeng ray, pwedeng segment na sumasalubong sa dalawa o mas marami pang line o coplanar lines na sa isang plane. So, niya yung pareho. Okay pa. So, magbigay pa tayo ng example. Ito, hindi naman to parallel pero transversal pa rin yung kapag may sumalubong doon sa dalawang yan. So, yan po yung tinatawag na transversal. Okay pa. Maliwanag po ba yan? So, tuloy na So, ayan. May interior, exterior pa. Balik natin. Ayan. Okay, nakita nyo na po yan. Baka kasi medyo naglalag ako. So, ayan po yung pakita natin. Ito pa isang example ng transversal. Ayan, no oh. At ito rin yung definition. Transversal is a line which intersects two or more lines in a plane. So, ayan. Magkakalinya Ay, yung dalawa. tatlong lines na yan. Tapos, na-intersection ng line T. Lines J, K, and M are intersected by line T. Therefore, line T is a transversal of lines J, K, and M. So, letter T po yung transversal natin. So, ngayon, sa pag-aaralan natin, uh, kalimitan, ang pinag-aaralan po ay transversals and parallel lines. So, sa parallel lines, may tinatawag tayong interior kagaya ng ano sinabi kanina. Na sa loob ng parallel lines, kagaya na makikita nyo sa picture. So, siguro may idea na kayo kung tama yung sagot nyo kanina or hindi dahil may tanong tungkol dyan. And exterior, kaya nga sinabi, exterior, edi nasa labas yun. Yung sa in, yung sa x. So, nasa labas yun. May x ba kayo na nasa loob pa ng buhay nyo? So, hindi x ang tawag yun, ba diba? Kaya nga exterior, kailangan nasa labas na. So, yun. Nasa labas na. Okay po. Ngayon, balikan natin yung sinagutan nyo kanina uh, pinaggagawa nyo kanina. Okay, balikan natin. So, ito po yung mga pinagsasagot nyo at hindi na kayo makaspagsagot dahil uh, pinos ko. <laughs> eh, yung mga sagot nyo. Ayan, uh, nakatapos. Hey! Pero, uh, mamaya, babalik tayo dyan. Ito muna tayo. Okay. Talakayin natin. Merong So, merong ilang, sa kapag nagkaroon tayo ng parallel lines at transversal, may nabubuo siya ng mga angles. Ilang angles kaya yung nabuo? Ilang angles kaya yung total angles na nabuo nung na-intersect ng transversal yung parallel line? Anyone? Ilang angles yung nabuo? Base dyan sa nakikita nyo larawan ngayon. Ilang angles? Yes, Chini. Lima pa. Hmm, lima lang ba? Sino pang hula? Yes, Michaela. Anim po. Anim. Cedric. Cedric. Eight po. Okay. Nakuha mo, ano? Walo, walo. Tingnan natin, no? Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Ah, pwede natin iikot to eh. Paano nga ba iniikot to? Dito. So, yung apat, pares lang yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So, walo yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So, walo. At sa walong yan, meron tayong limang relationships. Actually, meron pang dalawang relationship na napag-aralan natin last week. Makikita natin din dito yung tinatawag na linear pair at saka vertical angles. Nandito rin sila. Pero mag-focus tayo doon sa ilan pa na angle relationships na nabubuo nila. So kung mapansin nyo, may check yung una, corresponding angles. So yan daw yung corresponding angles kapag binuka natin, ayun o. Oh. Yan pa rin yung corresponding angles kapag inikot natin. ayun o, oh. yan pa rin yung corresponding angles. Pagawin natin, yun yan pa rin corresponding angles. Ano daw yung alternate interior angles? Ayun, alternate interior angles. Bakit kaya siya tinawag na ganun? Tingnan nyo mabuti dito sa larawan natin. Pangatlo, show alternate exterior angles. So, ito yung alternate exterior angles. Bakit kaya siya tinawag na ganun? Alternate exterior. Same side, interior. Ito daw yung same side interior. Bakit kaya siya tinawag na same side? Bakit kaya siya tinawag na interior? Ito naman daw yung same side exterior. Uy, bakit kaya siya tinawag na same side exterior? Okay. Tingnan natin yung mga questions. So, may mga questions dito sa ilalim, no? Tingnan natin kung tama yung mga sagot nyo. Yung una, An angle pair is named blank because it is found on the opposite side of, of the transversal. Sa palagay nyo, alin dito yung sagot? Would like to answer. Pakita natin yung ano nyo kanina. Sagot nyo kanina. Ito Task 2. Ayun. Angle pair is named blank because it is found on the opposite side of transversal. Ang sagot nyo ay alternate. Tingnan nga natin kung tama ang sagot nyo. Okay. So, 13 na nagsagot ng alternate ay tama. Tingnan natin kung sino yung mga nagsagot. Yun. Ito yung mga tumama ang sagot. Nakita nyo ba? Okay. Punta tayo doon sa sumunod na question. Na angle pair is named blank because it is found outside the parallel lines. Sampo, yun ang sagot ng letter D. Ang letter D ay exterior. Tama kaya sila? Tingin natin. Okay. So, tama yung 10. At ang mga sumagot nun ay, yun, na ito. Pero meron nagsasagot ng lahatan. Kitang-kita -kita po mga kaibigan, wala pong daya. May mga nagsasagot ng marami. <laughs> Task four, angle pair is named blank because it is found on the same side of the transversal. Nasa pareho daw side ng transversal. Maraming nagsagot ng letter B. Same side. Obvious naman. <laughs> Show correct answers. Okay. 11 po yung tumama. So, okay lang. Kahit nagkamali kayo. Pero may clue na ako di sa taso. Next natin. Task number five angle pair is named blank because it is found on parallel uh, inside parallel lines. Sham yung nagsagot ng letter C. Interior. Tingnan natin kung tama yung sham na yun. Okay. Very good. And task 6. Ang angle pair is named blank because they have the same position relative to the lines intersected by transversal. So dito medyo nahalo din ang pinamataas ay letter B which is same side Tingnan natin kung tama sila. Oh no! Mali yung karamihan. Ang tama po ay corresponding. Okay po. So yan yung medyo malayo doon sa pangalan. Actually, corresponding means pareho. So pareho silang nasa, ayan, sabi nga, Parehong sila ng position. Kaya tinawag siyang corresponding. Okay po. So yan po yung mga ano natin. Uh, para uh, mga angles formed by our parallel lines. Kaya nakita natin mayroon tayong limang pares. 3 5. Corresponding dahil pareho nasa parehong side siya nung uh, parallel lines, parehong position. Alternate interior dahil nasa loob siya, interior, alternate dahil magka-alternate nasa magkabilang side ng transversal ito, yung transversal. Alternate exterior so magkabilang side ng exterior, nasa labas ng parallel. Okay po. Same side dahil nasa parehong side pero nasa loob, interior. Same side exterior, nasa parehong side pero nasa labas. Okay po. Ganun lang kasimple. Napakasimple lang ng names nila. Sana matanda natin. Okay. Now, tayo doon sa una. Ano ba yung kailangan nating malaman tungkol sa corresponding angles? Pumunta tayo sa corresponding angles. So, ito yung first pair ng corresponding angles, second pair, third pair, at fourth pair. Nakita nyo ba? Pwede pang iikot-iikot yan. yan. Oop. Tapos, kung sakali man, pwede nyo ding i-slide to. Oops. Kung ginawa nyo man yan, sana ginawa nyo. Oop. So, ano kaya yung matututunan natin dito? Base sa Up na to or sa activity na to, malalaman nyo kung ano yung katangian ni corresponding angle. Ito po yung ating question dito. So, balik tayo dun sa sagot nyo kanina. Corresponding angles. So, ito yung mga sagot nyo kanina. Sa palagay nyo, ano kaya yung tama? Ilan daw yung pairs ng corresponding angles are formed in a pair of parallel lines cut by a transversal? Kapag gumawa tayo ng parallel lines, may transversal, ilan daw kaya pares, pares ha, pares, ng uh, corresponding angles na nabubuo? Ano sa palagay niyo ang tamang sagot? Pwede kayong, pwede kayong mag-recite? Task kayo ng kamay? Would like to answer? Sino sasagot? Sino sasagot? Sino sigurado sasagot nila? Base dito sa pinakita nating picture. Ito yung picture natin, no? Oh. Yun. Base dito, teka lang. Ayan, oh. Ilang pares? Grabe, ang hirap naman nito. Oh. Ilang pares, oh. Grabe, parang hirap-hirap naman yung sagot na yun. Kaya lang, sino ba yung nagtaas ng kamay? Yun, marami na pala. Si Ralph. ano sagot mo, Ralph? Hindi po. Hindi ah, Hindi, hindi ka sasagot. Si Chini. Apat na pair po. Yun. Kagaya ng sagot mo dito, apat na pair din yung sagot mo dito. At may anim na sumang-ayon sa'yo. Si Travis si Ralph, si Michaela, si Dian at si Catherine. Tingnan natin kung tama. Pero si Travis nandito rin sa A. Ang galing ah. Saka nasa letter C din. Ang galing, di ba? At nasa letter B din. Ang galing, di ba? <laughs> so, tingnan natin. Yung tama sagot, yun, letter D. So, tama si Chini, si Ralph, si Michaela, si Dian, saka si Catherine. Tama sila, no? Hindi sila nagatong. Okay. So, yun po. Yan po yung tinatawag na corresponding angles. O, oh, yun yung dami ng pares nila. Apat silang pares. Okay? Question number nine. Complete daw natin yung statement. If a transversal intersects two lines that is parallel, then corresponding angles are, meron tayong tatlo dito na pagpipilian. Complementary, supplementary, at congruent. Ano nga ba yung complementary? Naalala nyo ba yung complementary? Ano yung complementary? Lesson natin to last week. Ano yung complementary? Yes, Ginny? Equals po siya sa 90 degrees. Okay. Pag pinag-add yung dalawang angle, 90 degrees. Supplementary. Dapat alam nyo yan. Kasi hindi nyo masasagutan ng tama yan kung hindi nyo alam. Supplementary. Ano nga ba yung supplementary? Anyone? Si Ralph. equal po sa 180 degrees. Okay, very good. Yun yung supplementary. Eh, pag congruent, pag congruent, ano nga ba yung congruent? Two angles are congruent. Sino yan? Wala akong nakita. Ah, si Chelsea. Two, two angles po, tapos may parehas na measure. Okay, very good. So, parang equal din yung congruent, no? Equal din. Okay. So, they have the same measure. So, base dun sa ating diagram, tingnan natin ito ulit, ha? Ah. Pabalikan ko lang yung diagram natin. Okay. Yan, ito yung diagram natin. Ito yung isang angle. Ito yung isang angle. Yan po ay tinatawag na corresponding angle. Slide natin. Ano yung masasabi natin doon sa mga angle nila? Ito yung una para malaman natin ang tamang sagot. Ito yung una, pangalawa, pangatlo, yun o. May kita nyo ba? Kahit baguhin pa natin yung angle nito, yun, pag in-slide natin, hop, oh, yan yung first pair, yun. ano daw yung masasabi natin tungkol sa angles na corresponding? Paano natin sasagutan to? Ano kaya yung tama? Complementary, supplementary, or congruent? What should be the answer? The answer is, tingnan nyo yung angle kanina. O, babalik ako ulit ah. Yan yung angle oh. Ito yung angle nung isa na corresponding angle. Ito yung kapares niya. Ano yung mapansin nyo? Ito yung pangalawa. Ito yung pangalawa. ito yung pangatlo. So, what should be the correct answer? Kahit mali yung sagot nyo doon sa ano, kapag nakita nyo dito, ano yung tamang sagot? Yun, may tumas ng kamay. Salamat naman. sinian yan? Si Chini. Sir, si po. Letter C. Tingnan natin. Ano ba yung C? Ang C ay congruent. So, oh, wala ka dito, Chini. Eh. Nandito sa, nasan ka sa nasang ka. Nasa letter A ka. Tingnan natin kung tama ang sagot mo ngayon. So, mali si Chini kanina, di ba? Tingnan natin. Yun! Letter C. Tama. So, corresponding angles are equal. Okay po. So, yun yung lesson natin ngayon. Una. Okay. But I'll share this tab instead. Okay. So, yan yung una. Yung unang relationship natin ay tinatawag na uh, kung corresponding angles. So, ang corresponding angles, sila daw yung nag-o-occupy ng corresponding positions or halos same position. Okay? Magaya na makikita nyo dito, yan yung 1 at 5, yung 3 at 7, yung 2 at 6, yung 4 at 8. So, yan yung mga pares ng uh, corresponding angles. Okay. At kagaya na nakita natin kanina, oops, bakit ito na agad? Nawala. Kagaya na nakita natin kanina. So, balik tayo dito. Ang corresponding angles ay congruent. Pareho sila ng size. Kagaya nung pinakita natin kanina. Okay? So, mamaya. Uh, ganun lang kasimple yan. Actually, ang sagot lang dyan, either congruent or supplementary. Dalawa lang. Dinagtag ko lang yung complementary para pampagulo. <laughs> so, yan. Nalaman nyo na. Okay, punta tayo doon sa sumunod. So, yan yung kailangan lang natin matutunan ngayon. Ang corresponding angles ay congruent. Pareho sila ng size. Okay po. Next tayo. Punta tayo doon sa same side interior angles. So, same side interior angles. So, ito po yung same side interior angles. Ito yung una, 'yung pangalawa, same side interior angles. Kahit na anong gawin nating ikot. So, same side interior angles pa rin 'yan. Okay, so puntahan natin 'yung question dito sa baba. Ang question sa atin ay how many pairs of same side interior angles are formed in a pair of parallel lines cut by a transversal? Ilang pares daw 'yung nabuo na same side interior angles. Anyone? Would like to answer? Ilang pares daw? So, kung makikita nyo to, ito po yung mga sagot nyo. Marami ay A at B. So, ilang pares ba ang tama? Ang tamang sagot ay yes, Ralph. Dalawa po. Okay, tingnan natin kung tamang sagot ng karamihan. Seven. Saan ba yun? show correct answers. Okay. At ang mga tumamang sagot ay, ito sila. Yan. Mapansin nyo, may... Huwag <laughs> okay, magatong mag nga. Sabo sa inyo, huwag okay, mag nga pag-ahala tayo. Eh. <laughs> Mas mahigin ang mali yung sagot ninyo kesa nag kayo, mapag-ahala tayo. Okay. So, ito po. Letter B. Dalawang pares po. No? Kita na naman dito. Kung makapansin nyo dito, ayan o. No? Show first pair, second pair. Dalawa po silang pares. Okay. Para masagutan yung sumunod na question, ito. Pareho lang naman ng question do sa taas. Slide lang natin to. Oops. Oops, ya. Yeah. Anong ibig sabihin nito? Tuwid natin ng konti. Oop. Ya. Yeah. Uy. Uy. Anong ibig sabihin yan? So, tingnan natin yung question. The following, complete the following statement. If a transversal intersects two lines that are parallel, then the same side interior angles are, ano daw sila? Complementary, supplementary, or congruent? Kagaya na sabi ko kanina, panggulo lang si complementary. So, dalawa lang yung pwede mag -isagot. Ano kaya yung sagot natin dito? Si pag pinag sila na uh, 180 o pareho lang sila ng sukat? Yun lang yung pinag-uusapan dito. Tingnan ulit natin yung figure. Yan. Pag pinag-add ba sila, 180? Or pareho lang ba sila ng sukat? Yun, no? Oh. Ayan, no? Oh. Mga kaibigan. Ano po yung sagot natin? Sino yung tumas kamay? Sino pa? Sige, Ralt. One, uh, supplementary po. Letter B. At marami din nagsagot ng letter B. Ayun. Ito sila. Tignan nyo ba? Tignan natin kung tama ang sagot ng sampo. Okay, very good. So tama, yung sampo ay tama, supplementary nga. Yung same side interior angles. Okay. Next tayo, punta naman tayo doon sa same side exterior angles. So ito yung same side exterior angles. Ilang pares, oops, mamaya yun ilang pares yung same side exterior angles. Ang grabe, paulit-ulit tayo ah. Yes, Chini. Two pairs. Ayun. Bumibilis na, bumibilis na tayo sa pagsagot. May dalawang pairs ng uh, same side interior exterior, sorry, exterior angles. And slide uli natin 'to. Yung So, tingnan pala natin yung sagot ng karamihan. Same side exterior. Oops. Same side exterior. At ito po yung sagot ng karamihan. Yun, letter B. Tama. Dalawang pares. Task 15. Ang ano daw yung same side exterior angles? Supplementary or congruent? Tingnan ulit natin to. Yun. Pang-chop. Bahin natin ng konti. Tapos natin ng konti. slide natin. Ayun. Ah, uh, supplementary o congruent? Ganun lang kasimple. Ano kaya yung sagot natin? Sino yung tumas ng kamay? Pakiulit. Hindi ko nakita. Raise hand. Supplementary or congruent? Aliman doon, pipiliin lang natin. Would like to answer. Wala. Nawala yung mag pantay lang oh supplementary congruent hindi sila malalaman kung ano talaga ang tamang sagot balikan uli natin yung picture oh ito yung picture tingnan niyo yung angle na to angle na to o kaya itong dalawa supplementary ba sila o congruent tingnan niyo yan tingnan niyo yung dalawang angle pareho ba sila ng size congruent or pag pinag-add sila 180 supplementary Balik tayo dito. At ang nagsagot ay si Ivan Chelsea. Supplementary po. Okay. Tingnan natin kung tama ang sagot mo. Yun. Supplementary. Very good. So, same side interior angles are supplementary. Sa mabilis na salita, yung, yung parehong same side, pareho silang supplementary. Okay po. Yung same side exterior at same side interior ay supplementary. Yung corresponding ay congruent. Paano naman kaya doon sa alternate interior at alternate exterior? Tititingnan natin. Balik tayo dito. Alternate. Punta tayo sa mga alternates. Alternate interior. So, ito yung example ng alternate. Uy, hindi pala pinakita dito yung dalawang alternate. So, ito yung isa. Pag in-slide, Ping, yun yung alternate interior angles. Ano naman, uh, ilang pares yung makikita natin dito na alternate interior? Medyo hindi pala kita lahat. Ilang pares kaya sila? So, ito yung isa, uh, tingnan nga natin, si Ralph. Dalawang pares. Okay, dalawang pares din. Ang apat na pares lang ay kung Uh, tawag dito, Yan. corresponding. So, ano naman masasabi natin sa kanila? Sila ba ay congruent o sila ba ay supplementary? Base dito sa nakikita natin dito. Yan, ito yung isang angle, ito yung alternate niya. Ito yung isang angle, ito yung alternate niya. Alternate interior dahil nasa loob. Okay. Sino yun? Si Chini. Congruent po. Okay, tingnan natin. Share this tab instead. Ito yung ating sagot. So, meron dalawang, dalawa daw. Tama yung sham na sagot na dalawa. Next natin. Sabi ni Chini, congruent daw ang alternate interior angles. Show correct answers. And that is correct. Congruent. Magkapareho sila ng size. Last one. Alternate exterior. Ito yung alternate exterior. Ilang pares daw yung meron? Dito natin. Ilang pares? Para mabilis. Sige, Chini. Ulit-ulit lang hulit. tayo. Dalawang pares lang. So, ang, uh, ang, corresponding lang talaga ang madami. May dalawang pares tayo ng uh, alternate exterior. Pag in-slide natin to yun, malalaman natin kung congruent or supplementary. So, ano yung sagot natin sa huli? Pakita natin to, Alternate exterior angles. May dalawang pares. And the last one, congruency or supplement. Congruent ba sila or supplement? Answer natin. May apat na nagsagot, may anim na na biktima, may apat na nagsagot nitong supplementary, lima ay congruent. Ano kaya yung tamang sagot? Base dito sa pinakita natin na larawan. Yan o. Oh. Yan, alternate exterior. And the answer is, Geralt? Congruent. Okay. Pakita natin yung tamang sagot. Yun, congruent din. So, i-recap natin. I-recap natin yung nakita natin sa activity natin. So, kanina, sinabi natin na yung tag dito. Ito. Ano nga ba to? Corresponding angles. Ano nga yung masasabi natin sa corresponding angles? Sila daw ay congruent or supplementary. Dalawa lang yung pagpipilian. Yes, Ginny. Congruent. Okay, pareho sila ng size. Okay, ganun lang kasimple. Nasaan na yun? Okay. Congruent sila. Next. Interior angles. Ayan. Meron tayo yung tinatawag na alternate at same side. Ayan, ito yung na pagpapangalan pa lang pala yan. Okay, so ito yung mga tinatawag na corresponding angles. And kagaya ng sinabi, ang corresponding angles ay congruent or equal. Okay po? So yun, equal yun. Itong dalawa, equal. Itong dalawang red, equal. And itong dalawang blue, ay equal. Hey, Meron naman tayo tiyatawag na same side interior angles. Kagaya ng makikita natin sa larawan, parehong kulay. Two angles that lie between parallel lines and in the, in the same side of the transversal. Nasa loob yung interior tapos na sa same side. Yun. Kaya nakita nyo, yung mga umiikot, yan po yung interior. At pag pinag-add sila ay ilan? 180 degrees pag pinag-add. So, supplementary. Ito lang ang natatangin supplementary. Next natin, ito 1 at 7, tsaka 2 at 8. Ganun din, kapag pinag-add sila ay 180 degrees. Okay pa? So, kapag same side interior o kaya exterior angles, they are supplementary. Yung last one ay, so, pinakita pa yung interior. Tuloy lang natin to. So, yan yung mga eh. same side interior. Same side interior din. Pag pinag-add, 180 degrees. Dahil palang paulit-ulit na ito. Yan. Okay, punta naman tayo sa alternate exterior. Gaya ng makikita nyo dyan, meron tayong alternate exterior at alternate interior. Alternate siya dahil nasa magkabilang side siya ng transversal. Ito yung transversal tapos nasa magkabilang side siya. Katulad ng 4 at 5, 3 at 6, 1 at 8, 2 at 7. Kaya alternate. And interior kapag nasa loob, exterior kapag nasa labas. Yun. So ito yung mga interior, 3, 6, 4, 5. Yun yung mga interior. Exterior ay, at sila ay pareho lang ng size congruent. 1, 8 kung anong size ng 2, yun ang size ng 7. Kung anong uh, sukat ng 3, yun ang sukat ng 6. Okay. Hey, alternate angles formed in opposite sides of transversal and at different intersecting points. Yan. So, inulit lang. Ulit-ulit lang. So, ito na. Yung lahat. Alternate interior angles, sila ay congruent alternate exterior angles congruent din corresponding angles are congruent din supplementary uh, ang same side interior at ang same side exterior ay supplementary so pareho ng size pareho pareho ito naman pag pinagadd 180 at dahil diyan sa mga natutunan natin yan kaya natin magsagot Okay, so note lang, if the lines are not parallel, this angle relationship do not exist. So kailangan, parallel muna yung lines bago natin masabi yung mga bagay na to. Okay, malinaw po yun. At dahil dyan, kaya natin magsagot ng mga bagay-bagay. O kaya natin punuan yung mga, ano dito, yung mga angles dito. For example, what is uh, given that angle 1 is 120 degrees, ano kaya dapat yung angle 2? palagay nyo. O kaya angle 5. O kaya angle 8. O kaya angle 7. Pwede na nating alamin yan. Malalaman na natin agad. Paano natin masasagutan? Sige, magbigay kayo ng isa. Ano yung sa palagay nyo yung sagot? Kahit anong number ng angle. So, ang given natin, angle 1 lang. Isang angle lang yung given. Tapos, ito, parallel to. So, ano kaya yung angle nung iba? Malalaman na natin yan. Kasi kapag hindi tama yung angle, hindi parallel to. Uh, ay, excuse me. Sino ito mas ng kamay? Cedric. Sir, number 2 po, 60. Sa number 2 ay 60. Paano mo nalaman na 60? paano mo nalaman na 60? Sige, okay lang. Kahit anong reason mo. Kasi kaya, ano tayo eh, kailangan may reason, hindi tayo nag-aatong. Sir, <laughs> sure, ginawa Ginawa ko po yung 180, ano. Yun, tama, ano. Kasi yung 120 at saka yung 2, yung angle 1 at angle 2, meron din yung relationship, yung tinatawag na linear pair. Pag pinag-add sila, 180. Dahil nasa isang linya sila. Nakikita nyo ba? O, so, tama yung sagot mo ka magalala. That is 60. So ngayon, pwede pa natin makita yung iba dyan. Malalaman natin. Ito yung last week na lesson natin eh. Ano pa kaya yung iba? How about yung angle 3? Ano kaya yung sukat ng angle 3? May relationship din yan 3 at eh, saka 2. Pinag-aralan natin last week. Ano kaya yon? Anyone? Ano kaya yung sukat nung angle 3? Yes, Ralph? 60 degree po. Ayan. Very good. 60. Ano ba yung relationship ng dalawa, nung 2 at saka nung 3? May tawag tayo dyan eh. Nagsisimula sa letter V. V angles. Nalimutan nyo na? Last week lang yun. Ang tawag doon sa relationship na yun? Anyone? Yes, Ginny. Vertical angles pa. Oo, natang vertical angles ay congruent. Pareho sila ng sukat. How about yung 4? Ano kaya yung sukat ng 4? Napakabilis nito, class. Dapat alam nyo lang kung ano yung mga pinag-usapan natin ganita. Yes, Cedric. 120 po. Paano mo nalaman ng 120? sir parehas lang po yung ano. Kaparehas niya Sa? Yung number one po. Number one. Anong tawag sa kanila? Sa pares nila? Kasasabi lang kanina. Letter B. Pares ng one at four. Ang tawag. Last week natin lesson. Nagsisimula sa letter V. Ano nga? Ber? Ano nga yun? Tasabi lang ni Chini kanina. Yon, Salamat. Gian Aiden. Nagsagot ka dyan sa chat box. Vertical angles na. No. Okay. Salamat. Salamat. Ngayon, tapos tayo din sa taas. Kung mapansin nyo, pag pinag-add yung apat na yan, 360, hindi yan so sobra. Ngayon, pumunta tayo doon sa number 5. Paano natin malalaman yung sukat ng number 5? Eh, wala naman siyang angle doon. Ano kaya yung sukat ng angle 5? Ano yung sukat ng angle 5? Yes! Uh, sino to? Si Ivan Chelsea. 120 po. Oy, ang galing mo naman. Paano mo nalaman? Paano mo nalaman na 120? Bilis, ang bilis lang nito. Yes, sa uh, Chelsea. Anong dahilan? Maraming dahilan dyan. Pwedeng dito. Pwedeng dito. Yan. Ito. Pwedeng dito. Pwedeng ito. Ano ka bang tawag dito sa 1 at 5? Anong tawag dito sa 1 at 5? Yun yung pinag-aralan natin kanina. Lima lang naman yun eh. Ang tawag dito sa 1 at five? 1 at 5, anong tawag sa kanya? Boy, yan yung lesson ninyo, yan yung mga sasagutan ninyo. 1 at 5, anong tawag sa kanya? 1 at 5, bili, matatapos na yung lesson natin. Hindi na natin magagamit yung kahoot. Iyan ko na lang. I-asynchronize na lang. 1 at 5, ano yun? 1 at 5, saan na yun? Nawala. Anong tawag doon? Meron tayong lima ang pinag ngayon. Corresponding, alternate interior, alternate exterior, same side interior, same side exterior. Yung 1 at 5, alin doon sa limang yon? Anyone? Tingnan nyo mabuti. Ito. At ito. Oops. Saka Ito. Newan. Wala. Okay. So tama 'yung sagot niya 120 'no. Itong 1 at 5 corresponding angles 'yan. Itong 4 at 5 uh, alternate interior angles. Alternate interior, 'di nasa loob. Alternate magkaiba ng side, pagkaka-alternate. Okay? So ito corresponding, ito same side interior pareho sila ng side pag pinag-add sila 180. Ganun lang simple. Number 6. Ano po yung sukat ng number 6? Bilisan na natin. Yes, Chini. 60 degrees. Okay, tingnan nga natin. Okay, tama. 7. Ulit-ulit na lang yan. Pakahira, Ralph. 60 degrees po. 7? 60 degrees. Tama. So, ayan o, oh, corresponding, magkapareho. Itong 60, ay, yung 3 at saka 7, corresponding. Kaya magkapareho sila ng sukat. Itong dalawa, vertical. Ito, alternate exterior, 60 at saka 60. So, malalaman nyo na agad. Pareho lang siya ng sukat. Last one, number 8. Last one, number 8. Ano yung sukat ng number 8? Yes, Chini. 120 degrees po. Okay. Ganun lang. Okay. Ito, hanapin natin lahat ng angle. Magsisimula ata tayo dito sa baba. Dito. Simulan natin to. Ano kaya yung angle nito? Ito lang yung given. Yan lang. Ano kaya yung angle nito? Last na problem na to. Yun. Si Ralph. 70 degrees po. Ating ah, na natin yung 70 degrees. Ah, ito pa pala. <laughs> 120. Okay. Ating na natin yung 70 degrees yun. Ah, mali ka. 60 lang. So, ito. Ano dapat to? Oh? Yes, Ginny. 60 degrees. Yun. Pag pinagad kasi to, 180. Pag pinagad to, 180 din. So, vertical angles pareho. Vertical angles pareho. Base dyan sa mga yan, hanapin natin dito sa taas. Ano naman kaya yung nandito sa taas? Nagsimula tayo dito sa nasa baba. Ito. Ito yung unang susunod na lalabas eh. Ano kaya yung sukat nito? Kasi ito, parallel to. Ito yung transversal. Malalaman mo kung ano yung angle nito base dito sa mga nandito. Halimbawa, ito at saka ito. tawag itong alternate interior angles. Ano ba yung alternate interior angles? Ano ba ang tungkol sa kanila? Sila ba ay congruent or supplementary? Dalawa lang yung pagpipilian nyo. Kung pag pinag-add ba 180 o pareho lang silang sukat? Ang tanong, pag pinag-add ba itong dalawang to 180 o pareho lang ba sila ng sukat? What should be the answer? So, dalawa lang yan pagpipili yan, no? 120 ba siya? O 60? Ano po yung sagot natin? Ang sagot natin, Pilipinas. Go time na tayo. Uy, nawala na. So, ito, same side interior pag pinag-add yung dalawa, yung 120 dito sa baba, tsaka yung nasa taas, magkakapareho siya, yun, 60. Tuloy na natin. Ito, 40, dahil vertical angle nito. Ito, 60, dahil vertical angle din ito. A vertical. So, ito, para makuha natin itong side na to dahil straight yan. pag adin lang natin. 60 plus 40, 90. 90 i-minus natin sa 100. Ah, sorry. 100 pala to. I-minus natin sa 180. So, 80 degrees to natitira. Dahil ito ka-vertical, malamang 80 degrees din yan. Ito, malalaman din natin to. Kung ito 80, malalaman din natin itong nasa baba. Ito pareho lang yan. Dahil alternate interior angles yan, malamang 80 din to. Tapos ito ka-vertical, malamang 80 din. Tapos ito, corresponding angles din to. Ang corresponding angles ay equal, ang alternate interior ay equal. Okay po. Hindi pwedeng ito kapareho nito dahil sobra to. Ayan o. Pero ito, kapareho lang nito yung 60-40 hanggang dito. Kapareho lang nito. So, ano sukat dapat nito? 100. And yung last one, 100 din. Okay po. So, okay. So, that's it. Yan po yung ano natin, lesson natin ngayon. So, yung paggagawa kong activity sa kahoot, Teka lang ha. Ay, ilalagay ko lang sa Lalagay ko na lang sa Google Classroom natin. Pwede niyong sagutan bago yung mismong uh, Google Forms natin. Okay po. May question po tayo doon? May tanong po ba sa lesson natin? Question, questions po. May question pa po? Wala na po. Okay, so pakibukas po yung mga kamera natin para makita natin kung sino yung mga gising. Gising pa. Okay, magdahilan na wala kayong kamera. Hindi po. Hindi po pwede sa akin yung mga dahilan na yun. <laughs> Pakibuksan ang mga camera. Ano yun, Ralph? Napamisclick lang po. Sir. Ah, sige. Pakibukas po ang camera para sa ating attendance check. Yun, ano ba? May may kahiwalay pang camera si Ate Chini. O, na. Nawawala na naman yung iba. Bawal magpatay ng camera. Magpatay ng camera, mabaho. Hindi pa naliligo. Ayan. Bili. Magbukas. Ay, ako palang, hindi pa pala nakabukas pang bira. <laughs> Akala ko, bukas yung camera ko. Kanina pa ako nagtuturo. Hindi pala bukas yung camera ko. Patay. Na-record. <laughs> okay. Kaya lang, nare-load pa pala.